Wala pong interagency conspiracy na nangyayari. The Bureau of Customs and the Department of Agriculture are working together para makurb po itong mga smuggling ng gulay at smuggling per se. No? At napaka-importante po ng kooperasyon at mga information na pwedeng masupply ng ating mga kababayan kung meron po kayong nalalaman about smuggling, whether sa gulay mayan or sa ibang bagay, ay agad pong isumbong sa kinaukulan. Meron po tayong hotline 8888 na pinipresenta din po ni Executive Secretary Medialdea kagabi sa Talk to the People ni Pangulong Duterte. Nakita nyo naman na napakarami na pong mga inireklamo sa 8888 na agad binigyan tugon ng inyong pamahalaan. So the hotline is there for purposes of people to report immediately to us kung meron bang kayong nalalaman. Kabilang na rin po dyan yung sa smuggling. So we continue to crack down on illegal smuggling. We continue to crack down siyempre dun sa smuggling ng mga gulay dahil alam naman po namin na ang tatamaan talaga dito ay ang ating mga magsasaka at mga mangingisda.